Hi po kasangkayan, DC po ito ni LODS Karl Limpin. Follow niyo po siya dito. Ako nga po pala siya, kung proud ka lang ninyo. Mirror po ito para sa inyo, kaya let's go kasangkayan. G na tayo. Ito, face natin yung kaliwa, medyo, tapos step tayo sa kanan. Habang nakabaluktot, medyo, or nakabend yung mga tuhod natin. Isa, tapos dalawang bilog pataas. 1, 2, tapos pagka-hey, hey. Tsaka tayo tatayo. Okay, ulit natin, isang beses. Habang nakabend, huwag niyo kalimutan, okay? Tapos, 1, 2, hey! Tapos, clap, tapos harap tayo. Taas natin yung kanang leg. Tapos, baba lang yung dalawang kamay natin, okay? 2. Tapos, sisipa or pikit natin tong kanang leg na to, pero hindi pa didikit sa sahig or sa side sa sahig. Yung pa, parang ganito lang siya. 2. Tapos, sa pangalawang kick or sipa, doon na siya didikit sa sahig. Kasabay mo kaliwang paa sa likod. Okay? Tapos ganito yung kamay. Okay? 2. Okay. Isa pa. 1, 2, 3. Yan. Okay. Tapos, other side, ganun din. Baba. Kick. Tapos, 2. Yun, okay. Nice kasangkayan. Nasa inyo naman po kung gusto nyo may kasamang kamay or steady ng kamay nyo, okay? Pag nasa likod na yung kanang paa natin, aangat nyo siya ng medyo mabagal papunta sa harap. Tapos, ituro nyo yung heel or sakong ng kanang side dito. 1, 2, 1, 1, 2, 3. Okay? Yun. Tapos, kaliwang paa to, kaliwang kamay, tapos sara. Ayun, okay, nice. Tapos, sea walk or creep walk or footwork tayo ngayon. 1, 2, 3, 4. Okay, para magawa po natin yung footwork na yun, lagay natin yung kanang paa sa harap, tapos medyo sa kaliwang side siya. Bali nakatukod yung heel or sakong. Tapos, sa likod naman, yung kaliwang paa natin, nakatukod yung, ayan, yung toes or daliri. Okay, tapos, twist lang tayo pa kanan. Boom! Tapos, balik lang tayo. Isang twist pa. Boom! Tapos, ngayon, switch natin or pagbalikin natin. Nakatukod naman sa harap yung kaliwang sakong or heel. Tapos sa likod, yung kanan toes or mga daliri sa paa. Twist natin pa kaliwa. Okay, tapos isang switch ulit. Kaliwang kanan pa ulit nasa harap. Ang sakong sa likod. Yung kaliwang toes or mga daliri sa paa. Twist natin pa kanan. Gawin pa natin siya isang beses kasangkayan. Okay? Ulit. Switch. Switch. Okay. Pero pag nahirapan po kayo na parehong nakatukod yung mga paa, pwedeng at least yung sa harap nakatukod. Tapos kahit naka-flat na lang muna yung sa likod. Pag di pa kayo sanay. Ayos ba yun? Parang ganito. Isa pa. Tapos switch. Okay. Good job. Kasangkayan. Tapos po nun, Harlem Shake tayo ngayon. Okay. Yun. Focus tayo dito sa upper part naman, which is yung mga kamay natin. Okay. Bali dito, tadaan nyo lang yung mga balikat natin or shoulders, nag-shake siya. Okay. Dito, bali lang siya sa kanan. 1, tapos 1, 2, tapos 1, 2. Okay. Tsaka, pag shake nyo siya, yung balikat natin, ilalagay nyo siya sa harap. Okay. Balik, parang tumatagilid kayo. Kasi diba, ilalagay nyo sa harap yung shoulder na isi-shake nyo. Okay. Isa pa. 1, tapos 1, 2, tapos 1, 2. Diba? Pagkasabay yung kamay, katapuan sa kamay, pag shake natin to, 2. Okay. Pag ganon yung mga kamay natin. Tapos, pagkabilang shoulder yung shake natin, yung kaliwa, diba?
Sasabay lang yung mga kamay natin. Ganyan. Okay, tapos isa pa. 1, 2. Okay, nice. Alright. Okay, isa pa. Pwedeng 1, 1, 2, 1, 2, or 1, 2, 3, 4, 5. Okay, isa pa. 1, 2, 3, 4, 5. Or 1, 1, 2, 1, 2. 1, 1, 2, 1, 2. Okay. Tapos, pagkasabay yung paa, kada shape po ng balikat, tatapak or i-step yung mga paa natin. So dito, una kanang shoulder, kanang paa din. 1, tapos kaliwang paa naman. 1, 2, tapos kanang paa ulit. 2. Okay, tapos kung kaya nyo isabay yung mga ulo nyo, parang ganito. 1, 1, 2, tapos, okay. Pero pag hindi nyo kayang tumingin sa side to side, basta pinakauli, taas, baba. Okay? Try natin yung part na yun, okay? 1, 1, 2, 1, 2, taas, baba. Okay? Or sa counting ng 5. 1, 2, 3, 4, 5, taas, baba. Okay, nice kasangkayan. Yun, okay. Tapos, reject tayo or jerk. Ganito. Pakita ko muna siya nagpa-side view para mas malinaw sa inyo, diba? Pagkataas ito nga ng paa, lulukso yung kanilang paa. Okay, tapos baba natin yung kanang paa, sisipa yung kaliwang paa. 2, pagkasipa ng kaliwang paa, tataas natin siya, lulukso naman yung kanang paa. 2, pagkababa ng kaliwang paa, sipa yung kanang paa. 2, bali alternate lang siya. Tapos pagka sipa ng kanang paa, taas natin, pagkataas, lukso yung kaliwang paa. 2, tapos yun, ulit-ulit lang siya. Okay, yun. Okay, try natin siya ng paharap. Taas natin. 2, 3, okay, yun. Tapos, pag gusto nyo may kamay, pwedeng ganito. 2, 2, 2, 2, 2, 3, 2. Tapos, baba. Okay, tapos, ganito na tayo. Okay, para magawa natin yung talon-talon na yun. Talon-talon eh, no? Okay. Diba, galing tayo sa kanina yung check. Ito yung huling step. Sipa lang tayo. Tapos medyo tatagilid tayo. 2, kick sa likod. Tapos, kick sa harap. Spread your legs. Clap. Tapos, isipa natin sa likod. Kick sa harap. Spread your legs. Clap. Okay. Tapos, balik tayo sa Harlem Shake kanina. Okay. Sabay yung paa. 1. Tapos, baba, taas. Baba, taas. Kanina, di ba? Taas, baba. Ngayon naman, baba, taas. Tapos, 1, 2. Tapos, 1, 2. Tapos, nakatingin yung mukha sa kaliwa. Tapos, twist natin itong mga balikat. Pakaliwa. 2. Tapos, pwede tayo umalis. Bye-bye. Yun, joke lang po. Okay, game. Direkta natin yung huling part. Yung sa reject. Game. Okay. 1, 2, 3, 4. Tapos. Tapos, balik lang tayo. 1, baba, taas. 1, 2. 1, 2. Tapos. Yun. Okay. Ayan. Try natin siya ngayon from the top, kasangkayan. Okay?
matatapos tong munting tutorial ko kasangkayan. That's a wrap for today. That's it, pansit. Maraming salamat po sa inyo. Keep dancing. Boom! At iwala na po sa vida, lalo na kay G. Peace and love po kasangkayan. Love you all. God bless. Maraming salamat po. Thank you. Thank you.